Ito. Laptop? Pang online class. Laptop ba to? Parang laptop to na pang online class. Ang bigat. Hello and mabuhay once again. This is me, Paulo Ramirez, and welcome to my channel. So panibagong araw naman ang gagawin natin ngayon, another yugto ng ating vlog, and super special ng araw na ito sapagkat kahit na stress na tayo sa mga gawain ng ating university dahil sunod-sunod yung mga binibigyan requirements, and ayan na nagtutugon na yung mga kababalaghang pimples ko. Ayan. So kahit ganun pa man, ramdaman natin ang kasiyahan kahit tayo ay depressed na. Dahil sa mga taong nagbibigay ng mga blessings, lubos pa ako nagpapasalamat because today is special day because tayo ay mag-unboxing ng mga blessings. Ano pang hinihintay mo guys? Tara na at mag-unboxing na. So, sa ating unboxing guys, kailangan natin munang i-sanitize yung mga bagay na binigay sa atin. So, kailangan natin ng alcohol. Ayan, nandito yung alcohol. So, kailangan natin pugsi-pugsit. Ipugsi-pugsit ang una. Ipugsi-pugsit natin yung alcohol dito sa ating first item. Ayan. Ipugsi-pugsit natin. So, ang una nating unboxing, guys. Feeling ko, pandesal to, pandesal. Pisahin na natin to, guys. Pisahin. Oh! Wow, ano kaya ito guys? May pa-plastic. May plastic pa. Gaya na nakikita natin, nakalagay dito is Air Max. Air Max, hindi N-Max. Kasi nakakasya yung N-Max dito. Ito ay binigay na sa mga ipasok na special na tao sa ating dito. And bubuksan na natin. Friend! One of my favorite color of shoes. Ayan guys, bagong-bago. And Nike Air Max. Something na glittery dito and something na glossy dito. Wow, excited akong gamitin ito sa aking pupuntahan. Ayan, may ganyan-ganyan pa o. Biting-biting niya. Kasi pag bumili ko biting nila guys, biting nila. So maraming salamat po pala sa nagbigay ng shoes na ito. Ayan guys. Ayan. Thank you sa nagbigay po nito. Maraming salamat po. Ayan, Nike Air Max. Salamat po. So ang next po natin ay ito. My red color bag. Feeling ko laptop. Ang online class. Laptop ba to? Parang laptop to na pang online class. Ang bigat. Wait pala, pugsit-pugsitan pa natin siya. Pugsit-pugsit. Napugsitan na siya guys. Ba't mo mapugsitan? Guys, laptop! Ala guys, nakikita nyo to? It is a condenser microphone. Wait, bubuksan natin guys. Ano ba to? Ayan, bubuksan na natin guys. And ang laman pala nito ay mga pang live streaming guys. Wait, isa-isahin ko. First is ito. Second is ito, papeles. 3 days later. Video cut. Kasi yung video wala ng audio. Thank you for watching.